Alright guys, good morning. Maggumawa tayo ng pinakbit. Ay, pakita mo. Ito, siyempre may lamas, ahos, at saka mushroom. Oil, kabasa, onion, okra at talong, patis, with lubi. Okay. Siyempre, unahin mo talagang sili. Kang Gawas muna. Guys, mantika. Naman. Hindi ako naluluha. Nasasarapan lang. Oh. Sarap. Basah, basah. Pinakbit. Saka mushroom. Hop. Oh. Lah. Hop. Iklan. Talong. Masam. Tuh. Hop. Naman. Lagyan natin ng pang gata. Kumpleto yan.
Okay? Mana? Bye-bye. Subscribe.